Ayan, ay bagong kabit ko yung ano dito eh, kaya medyo maganda yung holder ng CP. Kaya yan, medyo mataas na siya. At patapos na yung isang project na ginagawa natin. Ayan, ah, hammer type siya. Ayan. Ito na, nahangina ko na to. Medyo ano na lang siya. Yan, kulang na lang yan eh yung tube at saka yung buttstock. Pero meron na naman tayo dyan eh. So okay na siya. Ewan ko kung puputok pa to. Kasi may singaw siya dito. So yun pa yung gagawa ko ng ano. Kasi yung receiver. Medyo malaki na nga yung o-ring na nakalagay eh. Ano pa rin siya. Singaw pa rin. Pero konti na lang. Yung siguro sa isang araw umuubos siya ng mga 800 to 1,000 PSI. Yung singaw doon. So pagkatapos niyan, ayan, pwede na bukas na siguro ng hapon, pwede na to. So next day, pwede na. Ayan, pwede nang ano yan, kunin. Ayan, ito naman. May mga ano na tayo, ang dami pa. Ito pa, naka ano pa, shout out nga pala doon sa mga magugulay dyan sa Isabela. Yan, naalala ko si Sir Acob. Malapit na rin sir yung matapos yung ginagawa ko para sa iyo. Kaya pagpasensyahan mo ako, talaga sobrang na-delay ako nitong mga bandang huli. Pero ngayon, since okay na naman yung natin, dire-diretso na talaga. Ngayon ay kung makapansin, naka-uniform ako. Ito ay ano, parang charity work din. Yung ano, ito ay sa peace and order dito sa aming bayan. Dito ako naka-assign sa aming subdivision. At the same time, secretary kasi tayo dito. Kaya nakikiparticipate din tayo pagdating doon sa peace and order. So, kailangan yun eh. Kaya ganun tayo. Doon tayo ano ngayon, kaya masaya kasi merong kahit paano may activity tayo na ginagawa. During itong week, magkakasunod. And then pagdating ng Sunday, yan, ganyan. May charity work talaga tayo. Pag Sunday, abangan nyo ako doon, yung mga videos natin, kung paano tayo tumutulong doon sa ating mga kababayan na talagang nangangailangan. Ayun, kaya masaya po. So, magandang gabi po sa inyo lahat, doon sa ating mga subscribers, doon sa mga nanonood. Maraming salamat po doon sa patuloy na suporta. Nakikita ko yung mga visitors natin. Welcome po kayo doon sa ating channel. At pilitin natin makapagbigay ng mga mas quality na video para sa inyo. Ito, cellphone lang ginagamit ko nito. At kasi yun lang yung holder na ano ko. And then yung GoPro kasi medyo ano, iseset mo pa siya. Kaya dito sa cellphone, basta nailagay mo yun, okay na. Kasi pwede na nga live siya eh. Maraming salamat po sa inyo ulit at welcome po kayo dito yung mga bibisita sa channel natin. Welcome po kayong lahat dito sa ating channel.